Ayan, isa pong mapagpalang araw mga kaibigan, Luzon Visayas at Mindanao at sa ating pong mga kababayang OFW, kumusta kumusta po kayo? Sa ating pong mga ka at mga kapapijan mapagpalang araw po sa inyo. Bueno mga idol, ang ating pong pag-uusapan natin ngayon. Bigyan natin ng reaction video, ito nga pong usaping kasalan ng klabong. Pero bago po tayo magpatuloy, kung bago ka lang sa aking tahanan at syempre hindi mo pa nakadao pang palad ang ka official ka family and si Papa Dins at ang inyong abang lingkod taong gala. Hingi lang ko ng kunting pabor para po maging updated kayo sa inyong mga video. Pakifollow na rin po ng aming mga channel. Okay, ito na nga po mga idol. So narinig po natin yung usaping kasalan. Narinig na rin po natin yung reaksyon ni Anime. Shoutout po sa iyo, Anime uh, Reactor. Hindi na po natin hihiramin ang kanyang clippings. Pero maliwanag po dun sa ibinalita po ng kabilang pangampo na di umano ay kasal na sila. Okay. So, una po nung marinig ko ito, well, congratulations. Oo. Una, talagang kasal na kayo at narinig nga mo na natupad yung kahilingan ni Bong. Magandang ano yan, magandang anunsyo yan kung ganon. Kaya nga lang po mga idol, isa po sa pinagtataka ko is paano pong nangyari. Dahil una, nasa ibang bansa pa rin po naman itong si babae samantalang si Bong ay nandito sa Pilipinas. Sa ating pong pagbubusisi, sinabi nila, maliwanag po doon sa sinabi, kasal na sila, virtual, ikinasal sila. Ngayon, ang isa sa malaking katanungan, ito nga bang virtual ay legal sa Pilipinas? Okay, legal po ba ito sa Pilipinas? Ito po ang ating sasagutin at tatalakayin sa ating pong video. So mayroon po tayong nakuha mga idol. Isa pong article dito po sa Google. Nakita po natin, sabi niya, uh, Is a virtual wedding considered valid in the Philippines? Ito po mga idol ay uh, hinahanap natin kasi naghahanap tayo ng katanungan kung legal nga ba or balido nga ba itong kasal na kiniklim nila kasi ikinasal sila sa virtual kanya nga lang po mga idol, uh, nakasaad po dito, ito po yung nakasaad na kailangan. Ayan. Ito po yung kasunod. Ayan. Sabi, ang virtual is a big no. Hindi po siya pinapayagan dito sa Pilipinas. Bakit? Kasi, ang pinapayagan lamang dito sa Pilipinas ay ito pong mga nakasaad. Ito po. So ang sabi dito mga idol, para maging valid ang isang kasal, sabi na, the essential requirements under Article 2 of the Family Code, sinasabi na, legal capacity of the contracting parties who must be male and female. Okay, so, check sila dito kasi legal capacities. Mayroon sila. Oh, hindi ko lang alam kay, kay Bong. No? Number two, consent freely given in the presence in the presence of solo solemnizing officer so ginagawa mga idol para maging valid ang kasal sa loob ng dalawang contracting individual babae at lalaki sa harap ng isang solemnizing officer pari mayor o ano paman dapat sa harap niyan para maging valid ang kasal. Okay, the formal requisite under Article 3 of the Family Code, uh, authority of the solemnizing officer, dapat mayroon yan, a valid marriage license except in the case of provided for in Chapter 2 of the Family Code, a marriage ceremony which takes place in the appearance of the contracting parties before The solemnizing officer under personal declaration that they take each other as husband and wife in the presence of not less than two witnesses or of legal age itong number three na requested mga idol ito po yung pinakamalupit kasi a marriage ceremony so dapat ginawa ang seremonya sa harap ng isang solemnizing officer pari or ano pa pastor or Ah, uh, mayor or sino man, ano? Uh, Basta legal na pwedeng magkandak ng kasal and then with the appearance of contracting parties. nandyan sila dalawa with the presence of at least two witnesses in the legal age. So ganun dapat ang ang mangyari. Kung wala itong mga Idol, ano naman ang posibleng mangyari kung, kung hindi ganito ang proseso ng pagkakasal? Ano naman ang posibleng mangyayari? Ano naman ang mangyayari kung hindi ito nasunod? Ang Article 4 sinasabi, uh, Article 4 clearly mentions, the, abs the absence of any of the essential or formal requisites shall render the marriage void except as stated in the Article 35. So, buhid ang kasal kung wala ang mga prerequisite na ito. Ibig sabihin, kung wala ang pare na nagkasal at ang dalawang contracting party sa harap ng nagkakasal, then it is void. Therefore, for a marriage to be legally valid, the bride, groom, witness, and solemnizing officer must be physically present Oh, physically present mga idol in one place. Sa isang lugar to hold a wedding ceremony. Sa isang lugar nandiyan sila. Itong importanteng factor ito. Itong mga prerequisite nito. If any one of them could not present at the wedding venue and would instead be joining virtually. Again ha, and would instead be joining virtually, the marriage is nan fighting. mga idol, hindi ko ito sinabi. Hindi ko ito sinabi. Ano po? Maliwanag po yun na hindi ko sinabi. So itong mga idol, maliwanag, napaliwanag po iyan under the family code of the Philippines. Hindi po ito mula sa akin. Now, kaya po tayo nag -quick question Kasi una, dito pa lang sa sistemang ito, pwede natin sabihin na walang saysay, walang bisa ang anumang nangyaring kasalan. Kaya ho may big question mark tayo pa paano eh. Ngayon, yung question nila, nag-iingay yung mga reactors. Dahil nga siyempre, mahal natin si Bong kahit pa paano, si Bong po ay nariyan pa rin sa ating puso. At ayaw natin na kahit pa ay madihado naman dito si Bong. Pinangalandakan nilang kasal. Una, ang tingin ko rito, para siyempre, Magkaroon ng fulfillment yung dream ni Boom. kasi yun ang ano niya na, Oy, ano, kasal na tayo, may marriage ka na, may sing-sing may, may ka na. Which is, tama naman, ano po, may sing-sing na. Kaya nga lang po, mga idol, kung pagbasihan natin itong paliwanag nito, malayo po sa katotohanan na hindi po original ang kasal. O, sino po ang magpapaliwanag nito? Tapos sasabihin sa ilan sa mga comment doon kay Anime, minsan may mga comment hindi kasi nila nauunawaan. Anong hindi nauunawaan? Magbasi po tayo sa legalidad. Hindi po kami mga ano, hindi po kami mga attorney, hindi po tayo. Pero maliwanag naman po ang pagpapaliwanag nitong Family Code of the Philippines. Sige nga po. Ano po ito na ang challenge ko? Magkaroon po sila ng isang legal na batayan para masabing legal ang kanilang ginawang virtual marriage. Kaya ko sinasabing nagkukunklod tayo ng na virtual marriage kasi po, ang isa po ay nasa malayo, nasa Hong Kong at si Bong ay nasa Pilipinas. At dito pa lang sa paliwanag, <coughs> excuse me, sa paliwanag po ng family code, sinasabi nila, in the absence of any of this prerequisite, void ang kasal. So ako, sa basa ko rito, kawawa talaga si Bong kasi para lang pinamukha niya na, uy, kasal na tayo, ha? O wag ka ng ano, ha? Wag ka nang, kasal na tayo. Now, ano, ang naka, ano, ang, ano po ang mga nakakatakot dito? So, pinadamdam na kasal na sila ni Bong para mahold yung takbo ni Bong. So, ngayon po si Bong, dahil wala naman siyang alam sa ganitong klasing mga batas, nag ano siya, nag siya, iniisip niya na kasal na sila. Pag gumawa ng mga hakbangin si Bong na hindi maganda, malaya silang makapaghiwalay. Bakit? Kasi alam ng isa na hindi naman totoo at tunay yung nangyaring kasalan. Kawawa po dito si Bong. kaya po kami, ako bilang reaktor, kaya po tayo uh, nagtatanong kasi ayaw naman natin na may nadidihado. Wala naman po tutol kung halimbawa magkakaroon ng kasalan, wala po tayong tutol doon. Kasi, malay natin, yan ang makakapagbigay ng pagbabago ni Bong. Wala pong problema doon. Ang kini-question lang po natin this time is the process. Kasi, mali po yung proseso. At sa prosesong ito, maliwanag po, nadidihado po si Bong. Kakakawawa siya. Ano yun? Pati po naman yung mga nandoon, ano po, ng na mga naninusuray. Ako, mataas ang respeto sa inyo, pero Sige nga po uh, mag ano bang magbigay po kayo ng legal uh, uh, na pamamaraan kung bakit po naging okay at legal po ang pamamaraang ginawa na pagpapakasal. Kasi ito po yung na research natin eh. Ako nag-research ako ayoko eh. kaya nga hindi ako nagsasalita nung una kaya po ayoko munang mag-reaction kasi Binabasihan ko narinig ako na nakinig ako doon sa reaksyon ni ni Anime. Pa, panorin po natin yung part 2 ng reaksyon ni Anime. May ginamit pa siya doon oju ng isang attorney nagpapaliwanag about uh, virtual wedding dito sa Pilipinas. Nasa proseso pa lang po ng pagsasabatas at hindi pa po siya batas. So, para sa akin, isa itong panlalansi, Isa itong panlalansi hindi ko alam kung kung bakit o ano ang purpose nito. Pero maliwanag po na para matalian si Bong sa kanyang mga ginagawa sa ngayon. Ano po? Pero kawawa po siya. Siya po ang bukod tanging kawawa. Wala nang na alam yung tao. Mahina na nga po ang pinag-aralan. Sorry ha sa sinasabi ko. Iyon ang realidad. Dapat sana alalayan siya ng katotohanan. Dapat sana wag naman nating ganituhin. Kasi mahina na nga po yung kaisipan ng tao tas gaganito pa ang mangyayari. Sobrang nakakaawa, sobrang kawawa si Bong. Hindi po masama ang magmahal kung totoong pagmamahal man yan. Pero sa paraan sana na maging patas tayo. Pero sa ganitong pagkakaparaan, maliwanag po talaga eh mayroon tinatawag na hidden agenda. Kaya pinagpipilit at pinagmumukha lang kay Bong na, Uy, tika, kasal na tayo. Huwag ka nang makulit dyan, ha? Kasal na tayo. Kaya nga lang, ano po yung legalidad ng kasal na yun? Nakakaawa po. Huwag, naman tayong... Gawing ano eh, walang alam kasi kahit pa paano, nakakapag-research naman tayo. Kaya nga ako, ang challenge ko dito, kung mali ang paliwanag na sinasabi natin, kung mali po ang paliwanag na, na uh, ginagawa ko, kung mali po itong reaction video ko. Sige, supplyan nyo ako sa comment section kung ano po ang naging tama doon sa proseso. Sa proseso tayo kasi, pag-process ang pinag-uusapan, siyempre maghahanap tayo anong ba ang nakasaad sa batas. At wala tayong ibang pagkukunan kundi ang paliwanag ng family code of the philippines at maliwanag po dito sa sinabi sa article dito po sa pinaliwanag ko sa inyo kung maiintindihan po natin o oh, sige nga po pa baka mali nga po yung pagkakaintindi ko pero ang pagkakaalam ko doon pa lang na kung wala umalayo sa isa't isa ay walang bearing yung kasal void ang kasal dapat ang nagkakasal at ikinakasal ay nasa iisang lugar. Noong pong panahon ng pandemya, pinayagan po ang online wedding. Pero ang online wedding po na ginagawa, ang nagkakasal at ikinakasal, both babae at si lalaki ay nasa presensya ng iisang lugar and the witness is pwedeng nasa, cam, nasa online, nasa virtual. Pwedeng pwede. Pero, sa isang lugar pa rin. E paano nag-isang lugar yan? E maliwanag po, ang isa nasa malayo. Oh, sabi nga sa amin sa Samar, yung isa nasa yato-yato. Yato-yato daw. yato, yato, yato. ibig sabihin, malayo. Malayo, tapos yung isa nandito. So, paano yun? Paano? Ito po yung kini-question ko hanggang sa ngayon. Eh. Hindi pa rin po. Kaya nga po, uh... Hindi muna ako nag kasi naghahanap tayo. Ako bilang ano, bilang nagmahal kay Bong ano, bilang minahal natin si Bong. Marami ang nagsasabi, "Wag niyo nang i si Bong. Wag niyo nang paano po natin hindi iko content Eh kasi nga po may mali. Eh. Ang ang sa akin lang, tina, pinagtatanggol natin dito si Bong. Kaya po pinagtatanggol natin. Ayaw naman natin na madihado. Pero hindi po tayo hadlang kung makakasal sila. Kung mag-aasawa tayo, walang hadlang doon, idaan lamang sa tamang proseso na hindi naman nadidihado. Kasi, mahina na po yung kaalaman ni Bong. Dumaan at dumanas na po ng matagal na kahirapan yung tao hanggang sa kasalukuyan. Ganun pa rin ang gagawin natin sa kanya. Huwag naman. Sobrang nakakaawa po si Bong sa totoo lang, mga idol. Ngayon, kung mayroon pong paliwanag sa legalidad ng ganito, gusto ko sana din malaman. Gusto ko din malaman. Para po, fair tayo sa lahat. <clears throat> At kapag mayroon yan, pwede ko pong sabihin na, Oy, anime, mali yung reaksyon mo ha. Mr. business mali po kayo. Ako mismo magsasabi kay business kung ganon. Mali. Kung mayroon tayong mailalatag na ganon, sige nga po. Pero as much as uh, sa pagkaka ko, dito po sa binasa natin mga idol, wala akong nakitang validity ng kasal base sa paliwanag. Kayo mga idol, naniniwala ba kayo na original ang nangyaring kasalan? Comment down below mga idol. At syempre bago po tayo magtapos, silingin ko sana follow naman po muli mga idol, Kabisnes Official, Kabisnes Family, Papa Dins. At isama natin ang ating pong mga tatlong kagwang. ah, uh, by, kagwang by official, kagwang intoy official, kagwang buknoy official. Siyempre mga idol, ang inyong abang lingkod taong gala at ang ating mga kapwa reactors. Anime, Reactors TV, Analisa Reality Vlog, uh, Katangay, Kalingap Torak, Almenda Mix Vlog, at siyempre, Mom Plus Channel. Hanggang sa muli po mga idol! Comment down below nga po kung ano po naman ang inyong uh, saluubin patungkol po sa kasalang ito. Paalam po muna, pansamantala. Sa mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ah, yan, po. Yan po ay uh, reaktor ng ka official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, pakisupportahan pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.